Good morning guys. You welcome to my YouTube channel. Mayroon na naman tayong panibagong video guys. Ang ating ibumukbang ngayon guys ay juicy pork belly. Ito guys, oh. Napakasarap nito guys. So bago tayo mag-umpisa guys, manalangin muna tayo. Lord, maraming salamat Lord sa grasang binigay mo po sa amin sa araw-araw. Lord, sana Lord, yung mga nanonood ng aking video Lord, meron din silang grasya na sa harapan nila ngayon. Lord, maraming salamat sa biyayang binigay mo sa amin araw-araw. Amen. Okay, sana tayo guys. Meron tayong guys, sabaw. Ito. Lagyan muna natin ng konting sabaw guys. Sa ingay ng asa namin guys. So guys, oh. Cameraman ko guys. Nagagawa guys. Yummy. Sarap guys. Wow!
Dagdag tayo ng kanin guys. Bitin tayo sa kanin. Ito. Wow! Yummy. Kanin guys. Ano na? Guys, taba guys, oh. Hindi natin ito maubos guys. Sarap talaga guys. Juicy siya sa loob. Grabe.
That's all. Ito tayo ubusan guys. Baka ma-high blood tayo guys. Maraming salamat guys sa panonood ng aking video. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel guys, please subscribe, hit the bell para masubaybayan nyo ang aking mga gagawin pang video guys. At pakipollow guys sa aking Facebook page, Mr. Dan Vlog. Maraming salamat guys. Bye bye. Alin natapon? Sabaw. Ah, sa karton. Oo. Yan, inisip.